Nasuda ni sa Bill Street sa Anthony Village. So mao na kanang naya top kaya mana na top. Boss actually hugaw lang siya, pero limpyuhan siya, wapo pa siya. Nga kanindot niya banila area. Ah. Na kanang videohan apilang sa kanan gusto kita sa mga kanang Muro to siya ang iyang pa daw solid dere. wala na. Pwede ka agis sa Anthony Village pero sa Santo Niño Village. Kang Quail Street dito. Actually dako ka ni dito pero mo kalibunan na lang. Yeah, makita man na to sa Google Map. Actually na naman si ma'am mga papili sa dito na. Dito naman ang uyahan na lang kay kailangan siya og backer na bilyarista ba. Kay si Atty. Glenn di man mo sukol. Kay hadlok mo siyang ma'am. 10 years naman tingali. Mao na mo sa aming mga bako, namin mga pero kung kanang ito niya mong gamit ano niya. Kanang gimo ra na mo garage, kanang mo ra budiga lang ba. Enough na kayo ni atong time na ni Areta boss. O sakto ra gito ka unti. Mo to na ko ng bus nga isang taka-auto, kaya gusto ra tagtarong, do taka-auto lisod. No need na no ato kusina unsa ba? Ito na ni. At least kung makita niya na gi-contact niya na ko iyang gihatag na number niya. Kani gawas na to. Actually home builders ni kaning pika sa ilaham gyapon eh. Nya ni tita ang pa-out gikan sa property. So mo ito makita dire before tamo out sa highway. Duol radyo kay ang highway. And then needs lang yung management kay naidaghang mga butang na nasa agianan, but ang agianan is under pa sa property, dili ni government property pa. So opportunity a lot because nasa center sa Cebu, nasa Banilad. Actually boss ang home builders ani kani last ni naglaway sa yuta na to. Kay ngano ug mapalit nila mo dakong home builders. Ug mapalit nila na apili ang dan pwede ni masumpay tanan daghan himo. Correct. Pero wa pa ni gi-declare sa sa property management sa public na agianan ni siya. wala amo ang private pwede na bug magit ha. Correct. Pero wala di lang gumi kay magdaghan man kuyo gud. Ada kang mo nang natabante ni mo or nakasettle na diha ba. ano man ang nagpuyo diha kanang sa inyong property nagpuyo Dili na sa kawas na. sa gawas na niagi lang sila dire kay na dito ilang property sa yung luyo ninyo. nakasettle na sila ba kanang na pamilya diha okay ba may 35 years ba may so na lisod ni siya sa katong gagmay dito ng mga ilang pangkuya nasa may properties to ng gagmay ana pero wala na mo kuan eh kay gagmay naman lang so wala ko boss mo papuyan sa mga tao na ba. So actually kanya pala same owner ni kasi sa Park Mall same owner ni sila. James Cook daghang tubig na connection pa daw Ilahan sa na dito dito, daghan jud na dito. boss na mo na problema mo kay ngano di mo sila manginto dia kami di sa nigana mo siminto kay ngano ako kay gasto unya sila rin mo gamit after pila ka years pila ra mo agi dia good sila yung magi dito taga-adlit Sa property and then nalikod home builders na. Mura mo sakyanan. Gidila ko ni Sir Paul de Paul dito. Wala lang ko manaw. amigo ming Gus Ernest Hit. Minsan ako na kos 2 HP.